Hello guys! Today magluluto naman tayo ng kakanin mula sa Cavite. Ito ang bibingkoy. Pero sa kawali lang natin ito lulutuin. Kaya tutok lamang! At heto ang mga ingredients na kakailanganin sa paggawa ng bibingkoy. Magsimula na tayo. Ngayon sa isang bowl, maglagay lamang ng glutinous rice flour, ilagay na din ang salt, at akin lamang itong hahaluin. Ngayon ay maaari nang ilagay ang hot water, at ang cooking oil. Akin lamang itong hahaluing mabuti. So ayan, ginamitan ko na ito ng kamay para mahalo kong mabuti. Naglagay nga pala ako ng cooking oil sa aking palad para hindi masyadong manikit. So patuloy ko lamang itong hahaluin. So ayan, tapos ko na itong mahalong mabuti. Akin muna itong iseset aside para palamigin. So habang pinalalamig ko ang malagkit, ay akin naman ire-ready ang paglulutuan. Ngayon maglalagay lamang ako dito ng banana leaf sa kawali. Ayan, bali dinoble ko yung bottom para hindi masyadong masunog ang ating bibingkoy mamaya. And then maglalagay lamang ako dito ng cooking oil para hindi manikit ang ating bibingkoy or mas madali nating maalis kapag naluto na. Gumamit lamang ako ng brush dito. And then iset aside muna. Ngayon malamig na ito at kung mapapansin nyo ay meron na ako ditong minatamis na munggo or red bean paste. Akin lamang itong binilog ng ganito. So magsimula na tayong magbilog ng ating bibingkoy. Maglagay muna ng cooking oil sa palad para hindi manikit ang ating malagkit or ang glutinous rice flour. So kumuha lamang ng maliit na piraso at ikot-ikutin ito sa palad. And then, i-flatten ito, yung kayang balutin ang minatamis na munggo. Ayan, then kumuha lamang ng minatamis na munggo na binilog at balutin ito. Ang paggawa nito ay yung parang gumagawa lamang kayo ng butchi. Kailangan ay maisilid nyo itong mabuti. So ayan, and then ikot-ikutin muli ito sa palad. So ganito lamang ang kanyang itsura. Pakikita ko muli sa inyo kung paano ang aking ginawa. At guys, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag mo palang kalimutan mag-subscribe, hit mo na din ang notification bell para naman lagi kang updated sa aking mga bagong upload at i-upload pang mga videos. So ayan, balutin muli ang minatamis na munggo. Kung mapapansin nyo ay napakadikit ng malagkit kaya kinakailangan na maglagay ng cooking oil sa palad para mas madali itong bilugin or balutin. So ayan, gawin lamang ang same procedure. Tapos ko nang mabilog ang mga bibingkoy, ngayon naman ay ilalagay ko ito sa kawali na aking paglulutuan.
So ayan, ready na natin itong isalang sa apoy. So ngayon na isalang ko na ito sa apoy, lulutuin ko lamang ito ng 20 minutes over low heat. At habang niluluto ito ay gagawa naman tayo ng bilo-bilo sauce. Ngayon naman ay gumawa tayo ng sauce para sa ating bibingkoy. Ang paggawa nito ay katulad lamang ng bilo-bilo. Ngayon maglagay lamang ng glutinous rice flour sa isang bowl. And then mag-add na dito ng hot water. Maglalagay din ako dito ng ube flavor pero optional lamang. At akin lamang itong hahaluin. So ayan, ginamitan ko na ito ng kamay para mahalo kong mabuti. So ayan, tapos ko na itong mahalong mabuti, magbibilog lamang ako dito ng maliliit na piraso. So ayan, ganitong kaliit lamang. Pakikita ko muli sa inyo. Ayan, kumuha lamang ng maliit na piraso at ikot-ikutin sa palad. So, gawin lamang ang same procedure. Heto na yung bilo-bilo na aking binilog. Akin muna itong isi-set aside. Ngayon, sa isang kasirola ay maglagay lamang ng coconut milk or gata ng niyog. Ilagay na din ang white sugar. At haluin lamang ito hanggang matunaw ang sugar. Once na natunaw na ang sugar, ay pakuluan lamang ito over medium heat. At once na kumukulo na ang gata na may asukal, ay maaari nang ilagay ang langka. Ilagay na din ang bilo-bilo. At patuloy lamang itong halu-haluin hanggang maluto ang ating mga sangkap. Malalaman yung luto na ito kapag ang bilo-bilo ay lumutang na. Kaya patuloy lamang itong halu-haluin. So ayan, kapag lumutang na ang bilo-bilo ay maaari nang ilagay dito ang sago. Ang aking sagong ilalagay ay luto na. Kaya sa huli ko ito inilagay. At maglalagay din tayo ng pampalapot. Maglalagay lamang ako ng tinunaw na glutinous rice flour sa tubig. At patuloy lamang itong halu-haluin hanggang lumapot ang sauce or ang ating bilo-bilo. So ayan, kung mapapansin nyo ay malapot na ito. Maaari na natin itong hanguin at iset aside. I-check naman natin ang ating bibingkoy. So, heto na yung bibingkoy after 20 minutes. Ayan, kung mapapansin nyo ay lumobo na ito. So, akin lamang itong isasalin sa isang lalagyan para lutuin pa ang kabilang side ng bibingkoy. Ita-transfer ko lang ito sa isang plato. Ito ay para mas madaling i-flip or mabaligtad ang bibingkoy kasi kailangan lutuin pa ang kabilang side. At naglagay lamang muli ako ng dahon ng saging na may cooking oil sa kawali. So, baligtarin lamang ito. Dapat mabilis nyo itong mabaligtad. Ayan. At ipakikita ko sa inyo ang
itsura ng bibingkoy. So, ayan, napakaganda ng pagkaluto. So, akin lamang itong lulutuin ng another 20 minutes para lutuin ang kabilang side. At heto na ang ating bibingkoy after 20 minutes. I-check natin. Ayan, kung mapapansin nyo ay color brown na ang ilalim. So, luto na ito. Akin lamang itong ita-transfer sa isang lalagyan para iserve. At heto na guys, ang ating napakasarap na bibingkoy na niluto sa kawali. Kaya kung nagustuhan mo ang aking recipe, huwag mo kalimutan i-like, share, at mag-subscribe. So, tuturuan ko kayo kung paano ba iserve or kainin ang bibingkoy. So, kumuha lamang ng ilan piraso. And then, isa din sa isang lalagyan or plato. Ngayon naman, ilagay ang sauce or bilo-bilo na niluto natin kanina. Ganito kainin or iserve ang bibingkoy. Thank you for watching. Ito po ang aming kitchen.